see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good morning, babayan. 10:42, nakaligo na tayo. Si Holy tulog pa. Natulog kami mga 3:30, quarter to 4. Nag-live pa nga kami. Yeah. Nakaluto na raw. Baba na raw, kain na. Ayan na siya. Good morning. Duma, tapos na ako, nagduay na ako. Aram ko na na makakasakat ang taon. Masahin ka mo nga, di pa ka mo naka-ready. Masensya na kita, no? Ayan na yung empanada. Greeneld nindo ini? Ano lang? Greeneld ba ini, no? In oven? Masiram? Matakan naman mo. Garo matagason. Ano? Siringila na? Kaduban na pagsubli. Ito mo talaga. Ito mo talaga. Ito, may bulsa. Hala, nagumurudahan lang po. Pasensya po. Normal po sa pamilya mi. Ang muda, ano lang po an? Normal. Daing rice. Doy ba po yun? Ay, thanks God. Ayos. Jay man kinakansay mo rice. Dapat na sa rice. Dilo. Ay, may rice. Uy, Luki! Baka ano ka gitara? Maray ang tangkin, hindi may malamig bad spirit. Pag maritin maganda ro. Pag silisyo da, ay naman kita sa silisyo. Siyong harong. Jesus, ang cake. Ay, na may ubi pa, no? Oh, makaunde po lang ako ng ubi. Pag una ko nagali ka na, Joy. Hindi, nakamay. Hindi ka nag-work? Hindi mo magduman. Hindi na siya nakapag-work. Kainin. Sabi ko, makarikos na ako. May mapa-reserve lang guys na 2 piraso. Ako man daw dyan, pwede. May mapa-reserve. Hi, baby. Hello. Hello, say hi to my vlog. Oh. This is Luki. Hi, Luki. This is Luki. Ang hindi natatanggalan ng bukol kahit sitting na yung forehead. Ay, bato mo. Da. Are. Are. Day pa nga naman kusurais ko. Day pa man. Paper plate andyan, ha? Day man. Okay man. Si Lucas. Oh, siya na ba kay Look? Ay, kamagsunod pa ta. Kumusog-kusog. Si Sir nakapagluwas na. Nagpa-deliver. Ay, na eh. sorry. Hindi mo nagkukuki. Try ko lang. Hindi mo nagkukuki. Eh, sabi nindong sikat na. Tagal maliputan ng giraran. Strong. Anong struman ka? Hindi ako sa kape talaga. Kahit di matcha. Super siram. Pwede pa ako sa matcha. Ang favorite ko man sa ng matcha, hindi ako coffee. Kaya, gano'n may nawang green si Lux. Pamali, nag-green Oh, nag-green na. Pero may nasunod tayo. Pwede na to. 1 cup na ba? Sige na, no. Date lang ako yun. Alam mo, date lang kutsara nilo ko. Muni ako kanino! Where? Oo, sabi na. Yan pang dessert. Saka naman, Eber. Ano naman, Ever?
Suwa? Ano mo yan, suwa? Kado dumanan no kuy. Again? Kuy. Kaya pala marang, may natahali digdi. Kanya-kanyang vlog. Saan ka mo nagkaturog? Nga ba ba? Kaya sa baba. Ano naman ka ba? Katurugan natin. Okay. Favorite ko ini. Iwas mo nga, duman. Favorite ko yun. Kundi ini, tunday pa magkahirilo. Frozen yan eh. Kasi hilaw ini. Hilaw ang kinuang ko. Hilaw talaga. Oo, para fresh. Ito na yung ano, matitikman na ulit Pala natin. halo yung super Jamaica. Oo. Ano yung surprises? Kasi ano siya, frozen. Ano yung may pork? Kuy mo rin na kuy. Si Pablo turog pa. Hindi, iyaw na. Si ate, tsaka si Hoy ang tulog pa. Ay, pala si Fabio. Tagal Pizza, na ano yan? Pizza na. Kanya pili na. Dinagitan mo eh. Sisay. Marti mo ka ngayon, habang mo ka plato. Sisay. Siying. Ako Ako yung kayo paper na tamati plate. da. Nakulong pa. Ako yan pala labo. Nahugas ang sip Koy. Koy, ready ka na maghugas ng plate? Tama na. Diyan ka na, pag niya ka. Ano yan mo? Ano pang gusto mo, Boy? Ay, ano? Pili ka, magkamot mo yan. Magugas ka sana. Na boy. Gwapon, Koy. Bagyo kaan, kalsadit sila. Kukoy. Mauragon, ini dito menudo. Puro naman na palang patatas. At least. Minute At least, may lasa. Dilas, Isara mo kay Lucas. Bas, kaya nga ni-reserve ang balat. Bumani. Bakali. Ay, si Pablo. Ikaw, birthday ka na? Kainan, look. Blair, come here. Masarap na ang manok. Come here. Sino may ludog? Si Blair? Nagdrama na naman yung ano, artista nating ano doon. Yung pinakamaganda. Nakadumang tinapay. Ang pampakaunan mo todo. Kasi tinapay siya, Brad. Naka-bread ka Ada. sa kanin. May atsama dyan. Pwede mo kayo bulong. Clyde. Hey, balak ka dyan. Coffee. Bayaan man, ubus ko ahan. Dahil kaklag na kasayaw. Ama yung gato. Yummy. Basta susandro. May makasya mag-love. Kaya maano day niya natutunan. Nakusugan ko na. Ako muna. Ay, pala si ano? Si Pablo. Turog pa. Ka-charge. Doon ka sa taas. Kinama. Tananana. Ayan na yung rice ko. Basog na ako kang empanada. Garaburo bantilaw. Ang ano, ine. Ano talaga kay nita? Tapag dakol ang tubig, garo siya marugi. Dapat arag lang ka. TikTok ka na siya. Busog na ang lahat. Ako hindi pa nakakain ng rice. Yung empanada lang. Joy, mama. Tapos ayun na sila. Tamang kwento-kwento. Yung mayon hindi kita, maulap. Alert na naman yung mayon. Yan yung, yan, dito ako nagising sa alert. So, sa phone. Pag nagdidig ka tayo, subang magabong ka. Iraro kang kano. Kadaw ka permis. Pero di mo beses. Dakol nag ano, capture ko. Naulan na pa. Maulap pa na. Dahil sa nawahilig. Gatuom ng puto. As in, yung mayon, ano yung mayon, alburuto talagang ano. Kasi dito nga, kitang-kita na yan, malayo tayo. Nahirapan si Tito Chloe. Do you wanna use your hands? Your hand. Do
Do you wanna show her? Okay. Oo daw. Oh, gising na yung dalawang girl. Yan. Inuman mo pa ini. Saan mo ini? You want chicken, ham? Nandito yung mga bata sa gaming room. Tahimik sa baba kasi andito sila. Take turns kayo? Ha? Nagti-take turns kayo? Hindi na kayo kapagsalita? Hi, Blair! Hi! Sinara nila yung blinds kasi nga nasisilaw sila. Okay. You just stay here, Blair, with Ates. Ang cute ako. Para sa musmores. So, ako rin yung marshmallow. Marshmallow ako dito. Hi! Hi! Say hi! Hi! Say hi! Say hi, guys! Hi, guys! Flying Hi, kiss. guys! Flying kiss? Mwah. Flying kiss? Yeah. So, talk to the guys. Say hi, guys. Ah. Balat ko po to. Balat na po tong ludog. Flying kiss. Flying kiss. Mwah. Ay, Zod! Nagba-vlog. Say hi, guys. Say hi, guys. Hiling-hilingon mo pati sa camera. Hi, guys. Say hi, guys. Hi, guys. Say hi. Say hi, Flying guys. kiss. Flying kiss. Mwah. Flying kiss. Mwah. Flying kiss. Ay, Mwah. so. Say hi, guys. Say hi, guys. Hi, guys. Vlogger man yan sa Lux. Hi. Say vlogger ka. Hi, Happy ka. hi. Huh? Yan si Lux. Vlogger. Vlogger na Vlogger si man Luke. pala si Lux. Di pukal siguro. Gabos na tao. Vlogger na. Pagdakula True. kayo ni. Gabos na nagtarani Mga po ara- sa camera. Dahil nagtrabaho ka kung na. Pero Mostly ka mga millennials ba? Pero 6 yun ako di Jack. Looks. Yun ang master ko ng Jack. Wala mas kinadadawag mo lang, masusundan mo. Masusundan mo Nag-yumok-yumok na mo. Correct. Actually, more practice na. Magiging Ay, so. May bilang talaga dapat. correct. Para ma-timing mo. Ay, gusto ni Looks ang camera. You like the camera, Looks? Yes. Say hi, Daddy. How are you, Daddy? Hello. Say hi, Daddy. Say hi. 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 Hi, Tapos na hi, siya sa hi. immunization niya. Tapos dahil pa. May sarok pa May siya. sarok 1 pa siyang to kulang 24. sa MMR ate ito. 24. For 24, 18 months Oo, pala. pag 18 months na. For 18 months, dati sa titaw ko ito nagtatararamon yan. Kita na, 18 months ang niya, last immunization. 18 months itong makulog, buboy. In fairness, so Siya, far, okay man di siya. ko man siya. Dahil siya Normally, nag- pagkakalentora. Isya da eh. Oo, the man. So far. May once lang. Mabuton yan, yun din nagpaparaligo ko. Japanese encephalitis. Makulog na nagbatik man ka? kagat. Dahil bakulon ang tit ka. No, baby, no. Okay lang. Yeah. Don't bite. Dito. Don't bite. Ito. Si Bash ano talaga nag-work siya? din ito. May ano siya? Sa lola, si inanira mo ng Gawa, garo ka heart evangelist, ha? Heart and peg. Heart and peg. lola no? niya. Carbon copy. This opportunity. Dapat magsaro ka pa, may sayang. Do you want a little brother Or sister. or sister looking? Yeah. Nang cake kasi kagabi, hindi ko to natikman yung ating yung custard cake. Naubos ata yung isa, tapos may konti pa yata dyan, or may isa si Papang sinafety niya. Ayan. Tanggalin natin to. Ay, matigas. Masarap siya. Kainan na sila ng cake. Ay. Kain ka. Yung mga kasama ko yan, nag-dessert na sila. Tapos yung iba nandito sa labas. Nagko-coffee na.
Tsaka nagtitiktok din. Wala nang pwesto. Ay, si Manaka ano din. Nice ka. Kainin tayo. Si Paso custard cake mo pa. Nasa ref. Sala. Nasa ref. Isog mo pa. So custard cake mo. Wow. Bawasan mo sa kay Ann. Ano, dukuto na siya. Oo. Pati so ano ma? So, ining duwa? Pa, ining duwa ko ta pa. Patamato ka ining saro. Nandito na. Dako na director. Ang hirap pa na maging ano, content creator dito sa... Di pa naka-record pa ka. Nagre-record pa si Ate Jo. Content creator dito sa ano. Ang hirap. Dagsay ka pa. Linchi. Chichi lang ba kung linchi? Pagkatig-linti mo nga yun. Tapos nakataay. Kulang na siya maging lychee. Buto ka ha. Hoy, No, yan. Strict yun ang ano, production dito. Pakat. puta man na nga yun. Tiniwan mo? Ay, tiniwan mo ba? Tiniwan mo. Ni, nakikig si Bash. Ang hirap pala maging ano, reels creator. Sa ano. Ah, yeah. Di ba siya market to? Mga ano niya po, mga director niya. Ayan, go. Wala man yun. Ano ka na maray? Ang garo ka ba ka? Siguro ba ko? Ha? Agad! Ikaw na lang kaya dyan. Tingnan mo nga ni O. Tapos na mo ng agad. Tsaka ka mag-i. Ako na pagpagan na eh. Oh, hali nga. Tali-hali yan siya. Ano ka ito? Ano nga ito sa... Ano ka muna? Bakit ka muna? Siya ka magpapangit. Tingin! Tingin din si Jess sa saon. Saka dapat pala nakatakin. Ni! Madali umasa na. Inot. Hirap maging artista sa Bicol, sa Pinas. Ito inadaw. Maluway ang busis mo. Hindi ko alam kung Ah, pwede ba nanilaw dyan? I-connect? Connected! Maluya lang ang boses mo. May additional na ano, assistant. Grabe pala ang production kang paggawa ng reels dito sa Pinas. Kasi bago pa. Hindi ka di ako pinapupusto. Dapat yung rewo. Ay! Ah! Ano ba doon? Ano na ka? Ano ba ka naman ni? Gigil na yan, gigil. Jack, gano'n may masusunod. Jack, gano'n masusunod sa kagat sa noo. Kung sa balita. Ay! Tagal, Jack. Tulog muna tayo, Jack. Tagal pala ng shooting dito.
Di ko kaya arugo ng ang ulog mo eh. Napigsi 5 pesos na nasa plastic. Hindi na rin siya ng pansit. Pansit. Duman mabitaw. Iyo. Wala lang yan na ano, mga saug-saug. Gusto ni Papa, hindi naglagay si Papa ng gulay or ano. Ano lang talaga, pinalasahan niya lang. Anong gulay pa? Wala din? Yan. Repolyo? Oh, repolyo lang. Walang carrots. Sibulya. Parang Ayun. Lataw-lataw sa tsaka. Siram. Looks, you wanna eat? Eh, kasi may ano may harang ka. marami. Bravo lang. Pagma. Siram. Ngayon uy, sa ano? So, malumo yung paan. Dahil natagtaga na sa bao, si Suro pa. Ayo. The more na naluluto Oh, ang ano, pansit. Kaya, masarap kami sa bawang sa dami. Sa bao talaga. sobra. Galing mo. Tapos may peanut butter. Isus. Ano pigpakaon mo? Peanut butter. Ayan yung, ano to, malunggay or ordinary lang? Malunggay. Ayan, ay, Malungoy, dahil man naman lugoy. kain na naman. Wala, oh yeah, it's so good. Pansit baba is so good too. Talaga, garo ano, garo so kag-elementary yan. Luto pa sa baba. Nagluto pa si Papa. Arizona beef. Diba? Sarap ng pandesal. Ang pandesal taga, ano? Pare-pareho lang ang ano. You want? Hindi, masarap talaga. Ang ganitong pansit. You like the pandesal Filipino. Basta talaga tinapay. Haluin sa pansit. Yung pansit. Dito ka, bebe. Mababa ka, come on. Pansit yarn. Ito lang, oh. Pero sa 5 pesos bagata. Ang pansil, kahit din pala man, ano? Basta mainit. Oh, kasi nagtatagas ng daw to. Ano ka lang kadakulong? Tapos, si freezer mo? Day lang, day lang. 지친 하루 끝 문득 들려온 너의 목소리 따뜻한 그 말 Second round. Sa'yo ka na. Last batch. Pati dyan maubusan pa yun. Ano nga na? Yun ang oras. Ito, babad sa ano? Babad sa kutsara. Ano sa tsara o? Nakulog si Paris. Kumuha ka sa bao yung Yun lang. ulo sa bao. Yan talaga. Yan ba? Uwian na sila. Tapos ng Bye, guys. vacation. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Flying kiss. Flying kiss to the guys. Bye, vlog. Flying kiss to the guys na. Oh! Bye na. Bye. Bye. Ha? Amoy aso? Ay, amoy ano? Amoy ash. Amoy ash. Bye, bye na. Bye. Bye-bye. See you. I don't know. Depends to people. Yeah, we'll come back. Yeah. Okay. You come back before we go? Yeah. Kaluway-luway na. Ang super foggy. Tingnan niyo yung fog. Ano pa lang? 5:46. 5:46 pa lang. Pero yung fog ay grabe. Ayan, oh. Ayan, umuusok. Usok-usok. Umuulan. Hindi kita yung amoy ano, amoy ash. Amoy ash. Uwian na sila kasi ano, hindi na nila makikita ang daan. Tony, sa'yo. Bye, look. Bye-bye. Dahil na sila. Hoy, Bashi, wait lang. Bye, ta. Mga kisiligis.
Mark. Hilingan na. Magmayon. Pagkasanuli niyo. Grabe. Inamulto na ko yung dandamin ko. Pakataas yung ikaw kayo. Multo! Paborito mo ang sabi niyo. Hindi ako magduda. Pura klase. Alangan. Hindi ko makapturan. Baka makapirin. Ang damdamin ko! Tayo guys, yun yung ano may grabe. 1:20. 1:21 a.m. Yeah, 1:21 in the morning. Ayan yung namin. Tagapagbalita. Ingat po tayo. Umuulan din. Ayan. Beautiful mo yun. Tumayo. Kinda dangerous. Yeah. Morning guys, hindi pa kami natutulog. Celebrate ako ng birthday ng mother. Pero yun na yung birthday girl. And ayan, habang nagkakaroon. Since we are in the Philippines, video okay. O yung ano sa'yo? Ano ba yan? Mga lasing na yan. Diyan ka sana, diyan ka ba? Inamulto ka na ng damdamin ko. Yan, sige na. Damdamin ko. Okay na. Yan. Pag Joy, tabi ka kay Andoy! Para kita kayo! Kita kayo.
Thank you. Wow! Next, no? Anong next, Jax? Ayan na! Tama ka din eh. Ano ka ba na? Color pa! Sa agay mo! Ay, naman masarap yan. Yung corn, masarap. Yung corn, yung yellow, oh, masarap siya na. Tignan mo. Try ko, masarap. Masarap, try ko. Diba? Mama gayon! Hotdog, hotdog. Hotdog, hotdog. Hotdog, hotdog. Hotdog. Guys, wala tayong vlog. Nag-enjoy kami sa aming party. Birthday ni Mama eh. So, happy birthday to my mom. Hotdog. Dahil sabi natin, April, mura kung nasa version mo. Ayan na! Okay, so, ano to say, guys? Joy, sayaw na naman! Opo, may volcano po. Record ko at send to by WhatsApp. Wasa? Ayan na! Hey, guys, Sorry! Yo! Mulat ng mata, iisip ka naman. Mulat ng kamay, paano mo ka sa kama?
Ay, basta, yung pinto. Ito yung pinto. Ay, kasi, taas yung pinto. Thank you na daw po ang nakasin. This opportunity maybe for you, maybe for me. This opportunity maybe for me. Okay, ayun na. Stay tuned, guys. Send Gcash. Pag-Gcash po sa aking mga singers and backup dancers. Guys, our performer. Pangkapi lang po. Umaga na kasi. For energy. For more energy daw, guys. Pa-Gcash daw po. Pakilagay Barbie, pakilagay ng number mo dyan. Wala na yung yung mayon. Natabunan na yung mayon na naman ng clouds. Blair, ay So far, so this opportunity, even for you, even for you. Arizona B is for Vegas, Morehouse. Dang, liking the song so far, so this opportunity, even for you, even for you, even for you. Arizona B. Guys, mga pati-dancer! Joy! Ano na, Joy? Dang, liking the song so far, so this opportunity, even for you, even for you, even for you. Arizona B is for Vegas, Morehouse. Dang, liking the song so far, so this opportunity, even for you, even for you, even for you. Arizona B is for Vegas, Morehouse. Dang, liking the song so far, so. Three, four, five, two, three, four. Dua. Every time